Hi, hello mabuhay! Welcome to my vlog! It's me, January Lee, and I'm Mark Pampan, Camero Vlogger. So, bali for today mga kapatid, it's April 8, 2022. So, Biyernes Dolores po yan. So, habang ako ipauwi galing ng hospital, nakasalubong ko yung prosesyon ng Dolorosa ng Barangay Bahay Pare. So, ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng Dolorosa ng Bahay Pare. So, eto na nga mga kapatid. At nagsimula na ang kanilang prosesyon. And so, ang daming tao na sumama sa prosesyon mga kapatid. And, ayan, may buhat-buhat na banal na kurus na may telang violet yung mga kabataan. Ayan. So, ayan si Father. Tapos, ayan yung mga knights. And so, pupunta sila sa bahay ni Doc Alvin Balatbat kasi magkakaroon din sila ng Station of the Cross. So, ayan. So, talagang parang napakaswerte ko kasi tawag dito, nakasalubong ko mismo ang Dolorosa. Ayan. Habang ako'y pauwi. Ayan. So, napakadami pa rin tao. Tapos, merong nagbabasa ng pabasa. Ayan sila. So, habang nagpuprosesyon. Alam ko yung nakaitim dito na isa na matangkad, parang isa sa mga kamarero ng De La Merced. Ayan. Ayan ang Dolorosa ng Barangay Bahay Pare, Candaba, Pampanga, Catagalugan Region. Ayan. Siya din ang lumalabas tuwing mahal na araw, Biyernes Santo. Ayan siya, nakakulay itim. At napakasimple lang gayak pero napakaganda mga kapatid. And so, ang dami rin nakaitim and nakaputi. So, ito na, Station of the Cross na tayo. So, nandito sila ngayon, or nandito tayo ngayon sa harap ng bahay na ni Dr. Alvin Balatbat. Ayan, kung saan gaganapin yung Station of the Cross. Ayan, so nagdarasal sila mga kapatid. Magro-rosaryo sila mula sa yan. Ebanghelyo ni San Mateo. So, hindi ko actually mga kapatid, hindi ko na tinapos yung pinaka-posisyon kasi nga mukhang babagsak kasi yung ulan para may papatay. hapon. Ngunit wala silang nakita kahit sa maraming bulaang, kahit So, na maraming napakadami bulaang talagang saksi tao. ang Talagang nagpresenta. parang ramdam ko sa darating na Holy Week talaga, o Merkulis Santo, Sinabi Biyernes nito, Santo, marami mag-iiba ang po ang templo ng Diyos at itatayo muli makiki-posisyon. sa loob ng 3 araw. So, asahan kami din na At ay tumayo ang punong palit, ilalabas sinabi sa namin kanya, ang aming La wala Despina ka ba o ang maisasagot sa pamamaalam lahat ni ng Jesus ito? sa kanyang inang si Ano ba Maria. ang patotoo So, nilang ilalabas lang itulagan sa namin iyo? siya sa Wednesday Ngunit o Holy nanatiling Wednesday. tahimik si Jesus. Ayan po, thank you for watching po. Love, love.